guys, welcome back to my channel again. Ngayon guys, ang gagawin natin is mag-unboxing tayo. Dahil dumating na yung aking in-order. Guess what kung ano yung in-order ko guys. Ito siya. Ayan, diba? Order ako ng mini studio. Yan para sa aking mga turbo na product. Ito yung bagong design natin. Ayan. Ito guys, yan. Unboxing natin siya. Tingnan natin kung maganda yung quality niya, no? First time, ano lang siya, nabayaran ko cash on delivery siya. Kaya, okay lang. Siya nabili ko sa online dito sa Sri Lanka. Ingay ng mga junakis ko. Ayan, nabili ko siya. Nakita ko siya sa ano, sa online sa Sri Lanka. Kaya, grab ko na yung chance, no? Para maganda yung kuha ng ating mga products, mga binibenta natin para maganda din. Kaya, tapsin natin siya. Mga 3 days ago, binili ko siya. Let's see kung maganda yung mga ano niya. Tingnan natin kung ano yung mga accessories. Ayan. LED portable Photoshop. Ayan, may pang Photoshop na tayo guys. Let's see kung maganda yung ano niya. OMG. May ano na tayo. Portable Photoshop. Paano ba ito i-assemble? Nabili ko siya sa ano guys, no, online sa halagang may free bag siya. Ayan. May sa halagang ano guys, OMG. Ito siya. May LED siya guys. Ayan. Paano ba ito i-symbol? Ayan. May LED siya. At may iba't ibang kulay na background. Ayan. Pwede mo siya may 6 na kulay yung background niya. Ayan. May red, green, white, black, yellow, and blue. Yan ang gagamitin natin pang background. Pang ano lang siya guys, na maliliit na products. Katulad ng mga herbals. Meron siyang platelet kung paano siya gawin. Ayan. Symbol natin siya. Hindi ko alam kung paano siya i-symbol. Ayan. Ito ata yung sa itaas, no? Ano ba ito i-symbol? Hindi ko alam kung paano siya i-symbol. Diyos ko. Ganito ata siya. Ayan. Meron pala dito. Plastic siya guys. Made in plastic siya. Made in hard plastic siya. Kaya okay na rin. Kailangan lang ingatan para hindi masira agad. Okay, ito-try natin siya. Madali lang naman pala i-symbol. Ayan, may ano natin. May box. Para maganda naman din yung kuha ng ating mga products natin. Pagpagsensyahan na lang yung aking background ngayon guys. Kasi nga, nag-ano kami, no? Nag-renovation kami sa aming bahay. Kaya makalat pa ngayon yung bahay namin. Yung platform ko makalat din. Ayan siya. Ganito lang. Ayan, may mini box na tayo. May LED siya. Tapos may kasamang cord. Ayan, para sa lighting niya, no? Saksakan ng lighting niya. Ayan. I-try natin siya guys, no? Ayan. In fairness, ang ganda niya. Ayan. Super ganda niya. Tingnan natin yung ano. Ayan. O, diba? Nakakalinaw talaga sa kuha ng ano. Try natin mag-picture. Ayan. Try natin siya. Oh my God. Sobrang ganda guys. Super. Oh my God.
Diba? May iba't ibang kulay siya. Yan, may ilaw sa loob. Pwede natin siya dito kunan ng picture din. Ayan, parang ganun. Oh my God. Pahiga natin yung ano guys, yung product natin. Parang ganun siya. Oh my God. Nakaganda ng kuha niya guys. Ayan. Ayan. So, tingnan natin siya, no? Kung maganda talaga yung ano niya. Ayan. Oh my God. Sobrang clear na naman kuha niya guys. Diba? Nakakaloka. Oh my God. Ayan guys, yung mga product natin. Diba? Sobrang ganda niya kahit nasa madilim ka. Sobrang kitang-kita yung product. Ayan. OMG. So, yan lang muna guys, yung ating vlog for today. Thank you for watching.